dito sa inyo guys ang kauna-unahang Itel gaming smartphone na available dito sa Pilipinas. And this is the Itel RS4 Racing Sports 4. Lupet, di ba? Racing Sports pa yun. Now, para sa akin lang guys, eto na siguro yung pinaka-best na 6,000 pesos to 7,000 pesos that you can get in the market kung ikaw ay naghahanap ng isang murang gaming phone. Let me tell you why. Pagdating dito sa inyong mga specs, naku po, meron ka ng Helio G99 Ultimate with either 16GB of RAM or 24GB of RAM na galing lang sa 8GB and 12GB na base RAM, which is ang laki na rin. So yung 16GB and 24GB is expanded na. Pagdating sa storage, either 128 o di ka naman 256. And pagdating sa refresh rate, meron ka ng 120 Hz. Ngayon, yung pinakamalaking lundag talaga para sa akin dito guys is yung kanyang 45 watts of fast charging capability. And hindi mo yan mahanap basta-basta at this price point. Ganon kabilis guys. Up to 80% in just 30 minutes. Paano nangyari yun? Well, titingnan natin to ngayon guys, dahil nga ang lupit talaga ng specs ng phone na nandito sa loob. Now, if you're gonna buy one, of course hindi ito yung makukuha ninyo dahil nga PR kit to. Pero guys, you can get a box that looks like this one. O diba? Ang premium! Meron pang pa-open-open dito. So, grabe talaga yung excitement ko dito ngayon guys, dahil nga kapag nakuha mo to sa kanilang launch day, mabibili mo lang to sa halagang 4,000 plus kapag ginamitan mo ng Shopee voucher. O diba? Ang lupit. Kaya naman i-unbox natin ito ngayon and magkakaroon tayo ng full review para malaman ninyo yung iba't ibang mga detalye na dapat nyong malaman about this phone. And we will start in 3, 2, 1. Let's go! What's up guys? I'm JP and this is JTN TV. Now, yung pinakita ko nga pala kanina, which is this one, is the one that we are going to give away this month. So, the month of April guys, ipapamigay natin to. That is why, make sure lang na nakasubscribe ka na. Sayang naman, di ba? So, let's open this one. Kapag tinanggal natin tong kanyang pinakaunang cover guys, ayan, bubungad sa atin dito ang napakagandang art na Free Fire, which is, hindi talaga ako naglalaro. Pero, yun na nga guys, Free Fire. Sa mga player ng Free Fire dyan, let me know kung maganda nga ba talaga yung kanilang art. Ayan. Sa baba, meron tayong Itel Ultimate Gaming Experience. Malalaman natin yan. And, tara, buksan na natin. So, dito guys, marami tayong nakalagay. Una, meron tayong lanyard. Sheesh! Pangalawa, meron tayong phone case. Ang laki naman ng box. Ooh, sheesh! Grabe naman yan, idol! Ang ganda guys, legit. Matte finish pa. So, hindi talaga didikit yun yung mga fingerprints and smudges dito. After that, meron tayong earbuds na kasama dito guys, which is kapag bibili kayo sa kanilang launch day, meron kayong freebie na ganito guys. So, let's see. Ooh! This is the earbuds A10 by Itel. Ayan na nga siya guys. Oh, diba? Imagine nyo lang kapag nakuha nyo siya ng 4K plus, meron pang freebie na ganyan. Grabe naman yun. Ang swerte nyo naman. Pagkatapos naman yan, meron tayong phone cooler dito. Phone cooling fan. Ayan. Charger sa baba para sa fan mismo. And yung fan niya mismo, ayun. RS4 by Itel. Ang lupet guys. I think this is RGB, but test natin mamaya. And lastly, the phone itself. So, eto na nga guys, yung pinaka-special sa lahat. Unboxing time. So, eto na nga siya guys. I-open lang natin to. And eto. And then, charan! Meron tayong Itel na sticker dito. Hindi nyo makikita, of course, dahil nga transparent siya. And then, yung phone mismo. Just look at that! Napaka-premium! Ang ganda! O, diba? Wow! Wow! Pagkatapos nyan, meron pa tayong isang case dito, guys. Which is transparent para makita talaga yung beauty niya. And then, Itel Paperworks, SIM ejector pin, and sa loob niya naman, andito yung kanyang charging cable, which is Type-C. And lastly, yung kanyang 45 watts fast charging adapter. So, if you want the 45 watts fast charging, gamitin nyo talaga to. Overall, that's pretty much it. Pagdating dito sa kanyang unboxing guys, ang dami kong na-unbox. But, kapag bibili kayo, eto talaga yung makukuha ninyo. Wala yung mga free case, fan cooler, but you can definitely receive this earbuds guys, o di ka naman yung isang earbuds na kasama sa kanilang freebies, sa kanilang launch day. So, kung ako kayo guys, bibili talaga ako nito sa kanilang launch day, dahil nga, yun talaga yung pinakasulit na presyo niya and also marami pang freebies. So eto na nga guys yung dalawang RS4 na andito sa atin ngayon, and this is the color elegant beige while this is the silvery white. So meron ka pang ibang choice actually, which is yung black, the Lurex black, pero para sa akin guys na eto lang yung nakuha. Eto talaga yung pinakamaganda para sa akin, like legit. Just look at its back guys, meron tayong leather design dito na parang merong zipper sa gitna, and sa unang tingin talaga akalain mo talaga na para siyang bag na type of leather, yung makikita nyo sa mamahaling mga bag, parang ganun. Sobrang premium niya actually dahil nga hindi siya kinakapitan ng mga fingerprints and smudges, hindi katulad nito sa silvery white, which is kapag ginamit nyo lang siya ng naked ay didikit talaga yung ating mga fingerprints and smudges dito. So overall, sobrang ganda talaga yung kanyang design. Meron siyang circle design dito sa kanilang camera module dahil nga nagre-resemble siya ng gulong, so pang racing talaga. The RS para sa akin is racing sports since eto yung kanilang gaming phone, ginagawa nilang racing yung kanilang theme dahil nga yun naman talaga kapag gaming, di ba? Parang pang-race, pang-unahan. Pagdating pa lang dito sa likod guys, talong-talo na talaga yung iba't ibang mga smartphone at this price point. Like legit, hindi mo talaga akalain na 6,000 or 7,000 pesos lang to. Para siyang yung mga mamahaling mga smartphone, 20k pataas. Ganun talaga yung design niya, especially this variant. So kapag available to guys, recommended to. Kahit wala na yung mga case na merong mga art, kahit ganito lang guys, and transparent case. Napakaganda na talaga itong elegant beige. Elegant na elegant talaga siya, like legit. Now, looking at the buttons and ports, dito guys, ibaba nakalagay yung kanilang 3.5mm port, microphone, type C port, at ang kanyang speaker grids. Dito naman sa right side, nakalagay yung kanyang volume rockers, and yung kanyang fingerprint scanner / power button. Dito naman sa mga left side, nakalagay yung kanilang mga SIM card tray, na merong 3 SIM card slots that supports 2 SIM card and 1 SD card. So, expandable pa po ito up to 1TB. Sa taas, meron tayong designed by Itel, including the secondary speaker. So guys, at this price point, meron na siyang dual speaker. Amazing, right? Gaming phone talaga. Dahil nga, kailangan natin yon kapag tayo ay nanggigaming. Para marinig natin sa right and sa left, kailangan natin ng dual stereo speaker, which is, andito na kay Itel RS4 sa napakasulit na halaga. Overall, design-wise, bet ko na talaga etong phone na to. Masasabi ko talaga na hindi sila nagkamali pagdating sa kanilang design dahil nga, ganitong-ganito talaga yung gusto ng kabataan ngayon. I think na marami talaga yung mapapabili etong phone na to. So, baka eto na yung next na trending smartphone this year. Now, let's talk about the display of this phone. So, pagdating dito guys, meron ka ng 6.6-inch IPS LCD display with 720p HD+ resolution and 120Hz refresh rate. Also, kung makikita nyo naman, ang nipis lang po ng kanyang mga bezels pagdating sa top, sides, and bottom. Siguro medyo malaki lang dito ng konti. Pero guys, this phone has 94% screen-to-body ratio. Ganon po kalupet. So, I'm pretty sure na yung chin niya dito guys is much smaller kumpara sa kanilang mga competition at this price point. Ngayon, as I'm using this phone, ang lupit talaga niya dahil nga meron siyang 120Hz refresh rate, kaya naman napaka-smooth ng aking pag-gaming dito, pag-scroll, wala talaga mga lags and delays kapag ginagawa niyo yun. So kapag kayo mahilig mag-multitask and ayaw niyo yung screen na medyo mabagal, na you know, medyo laggy siya and medyo slow sa inyong mga mata, well definitely go get this one. Hindi talaga kayo magsisisi guys dahil nga ang bilis na po netong phone ito. Makakasunod talaga siya agad kahit na-swipe nyo pa siya ng mabilis o di ka naman kapag itatry nyo siyang lituhin. So, ganun mag-test. Tinatry ko talaga siyang lituhan dito guys, pero nakakasunod talaga siya. Like legit, mapa-Facebook, pagdating sa scrolling dito guys, ang bilis na po. O di ka naman TikTok, YouTube, okay na talaga etong si Itel RS4. Wala talagang problema na nakita dito guys. That is why kung gusto nyo na isang smartphone na malaki na merong malit na mga bezels, of course, katulad ng iPhone, meron din siyang dynamic fusion dito guys. Ayan, di ba? Parang dynamic bar. Lupet. Sa halagang 6,000 to 7,000 pesos, say no more. Eto na lang yung bilhin nyo guys. Mabilis, maganda, and so far, wala talaga ang naging problema pagdating dito sa kanyang display. Awesome na awesome talaga and perfect na pang-budget gaming. Ngayon, pag-usapan naman natin yung performance netong phone nito. So, pagdating dito guys, meron ka ng Helio G99 Ultimate with octa-core CPU up to 2GHz and Mali G57 MC2 naman pagdating sa kanyang GPU. This also runs with Android 13 and Itel OS 13.5, which is yung pinaka-latest nila. Meron ka ring choice which is yung 16GB o di ka naman yung 24GB na variant, and para sa akin guys, you must choose the bigger 24 gig with 256 gig na storage if you want to play games na madami. Mas recommended ko talaga yon in the long run. Like most phones, mas maganda yung takbo na inyong smartphone kapag hindi pa full storage. Ngayon, etong phone na to guys ay meron talagang mga amazing features na maibibigay. Unang-una, meron ka ng bypass charging dito sa dalawang to. So eto talaga, dito talaga ako na amazed. Dahil nga, bypass charging sa halagang 6,000 pesos. Paano nangyari yun? Meron din tong 240Hz touch sampling rate. That is why, kapag naglaro ka dito, hindi mo na mararanasan yung delay pagdating sa inyong mga touch. Like most phones at this price point, hindi na po mangyayari yan with this phone. Mabilis na talaga to guys. Kaya naman, sinasabi talaga nila na Itel's first gaming phone. And also, meron na din po siyang gyroscope, which is para sa akin ay dream lang ng mga budget gaming phone dahil nga hindi naman talaga ito nilalagay sa mga ganitong presyuhan ng mga type of smartphone. Pero guys, andito na po siya kay Itel RS4. So yung gyroscope is napaka-useful if you're playing COD, Free Fire, PUBG. Also with its dual speaker guys, nakaka-enjoy talaga mag-gaming dito. So as you can see dito sa Mobile Legends, meron siyang ultra graphics with high refresh rate and napaka-smooth talaga nakakapaglaro dito guys. Walang problema, walang lag, and walang mga frame drops na nagag. Ngayon, pag-usapan naman natin yung performance netong yung connection ng inyong wifi. So, pwede na po to sa mga 5G wifi kung hindi nyo alam. So far, nag-try din ako dito guys ng Free Fire since eto talaga yung nakakolab nila. And para sa akin, okay lang naman siya. Yes, maganda yung kanyang quality. Maganda yung kanyang gameplay. Di ko nga alam kung bakit halos magkaparas na talaga sila. But, you get the point. Now, let's talk about the battery of the Itel RS4. So, pagdating dito guys, eto talaga yung isa sa mga main reasons kung bakit nyo dapat bilhin etong phone na to. Na hindi ito tungkol sa kanyang battery. Tungkol to sa kanyang charging. Eto ay merong 5,000 mAh battery which is sakto lang. Dahil nga ang nipis niya naman, di ba? So, okay na okay lang. Pero, meron na siyang 45 watts of fast charging capability. Hindi pa nangyari yan at this price point. 33 watts siguro, pwede. Pero 45? Grabe naman yon. Kapag nalobat kayo gamit etong si Itel RS4, it can only take 30 minutes from 0 to 80%. Ang bilis, di ba? And also, 1 hour from 0 to 100%. Dahil nga yung 80 to 100% guys, is medyo bumabaga na talaga yung kanyang charging pagdating doon. But in order to preserve the battery, charge nyo na lang siya up to 90% and you're good to go. Huwag nyo na siyang i-full agad. Meron din kayong iba't ibang options pagdating dito sa kanyang charging guys. It's either hypercharge, smart charge, or low time charge. So kapag gusto niyo yung siya lang yung nag-a-adjust sa kanyang speed, gamitin niyo yung smart charge. Kapag gusto niyo naman yung pinakamabilis na available, gamitin niyo yung hypercharge. Kapag ginamit ito guys, medyo umiinit po siya. Now kapag gusto niyo naman yung ma-preserve yung inyong battery life and mapatagal yung inyong smartphone, well, use the low temp charge. Ganun lang yun. Mas mabagal siya, pero mas safe. Also, if you're playing games, just enable the bypass charging para doon na siya kumuha ng power sa mismong outlet nyo. In that way, hindi iinit nyo yung mga battery and mas tatagal yung buhay ng inyong smartphone. Ang lupit talaga nito guys. Like legit dati sa mga gaming phone na 20k pataas lang to available, pero andito na siya sa Itel RS4 sa napakamurang halaga. Diba? Di ako makamove on. Amazing. Ngayon, pag-usapan naman natin yung camera na tong Itel RS4. Well, hindi talaga sila masyadong nag-focus dito guys. Like sakto lang. Pero, let's try. Dito guys, meron tayong 50MP main camera at saka AI camera dito sa inyong likod. While 8MP naman pagdating dito sa kanyang selfie camera. Also, meron tayong mga napaka-amazing na flash dito guys actually. So, eto yung flash ng kanyang likod and eto naman yung kanyang harap. O, diba? Pwede pang 360. O, lupet. Yeah, boy. Dito sa kanyang result, masasabi ko talaga na okay lang siya for its price. Especially yung kanyang selfie camera guys. Medyo sakto-sakto lang. Hindi talaga siya pangit. Hindi rin siya ganun ka-amazing. But, sakto-sakto lang talaga siya for its price. Pero yung kanyang back camera guys, high quality. Sakto-sakto yung kanyang color production. Yung kanyang saturation is okay lang din. And siguro minsan kapag napaka-bright ng background nyo, medyo saturated po ang kanyang result. But minsan naman, makakakuha din siya ng napakagandang photos actually. So, chamba-chamba lang talaga yung kanyang back camera guys. And yung selfie camera is goods na rin pang my day. So, for me, pagdating dito sa kanyang photo quality, same na talaga siya sa mga nakaraang Itel na review ko, which is yung Itel S23 Plus or Itel S23. Halos same lang talaga sila ng quality pagdating doon. So if you want to have a better camera than those phones na na-mention ko, ay hindi mo po yan makukuha with this phone dahil nga na-recycle lang nila. Of course, dahil nga gaming phone naman to. Hindi naman to sinabing camera phone, di ba? Ngayon sa video quality naman, this phone can get up to 1080p at 30fps, both main camera and selfie camera. And ngayon, try natin. So, eto na guys yung video quality using the Itel RS4, and also meron siyang stabilization like ultra steady mode on. So, ano sa tingin nyo? Okay ba? Stabilize ba? Comment down below. Now, eto naman guys yung selfie video camera using the Itel RS4. So, ano sa tingin nyo? Okay ba? Pogi ba ako dyan? Comment down below. So far, so good naman yung kanyang video quality dito guys, especially na nasa controlled lighting tayo. And kapag nag-video-video kayo sa natural lighting like sa labas, well, I think na you can get a better video quality than the video that I showed you. So para sa akin guys, okay na okay pa rin yung video quality nito. Mas okay talaga to kumpara sa kanyang mga competition, of course. Dahil nga, isa talaga yung Itel na masasabi ko na natural talaga yung result, especially sa kanyang mga video quality. So para sa akin guys, if you want to have a phone na merong natural video na mura lang, well, eto na yon. Yung iba kasi medyo beautify, o di ka naman medyo maputi, o di ka naman medyo low quality, but etong phone na to guys is okay na talaga. Approve ako dito. Kung medyo bored ka naman, well, marami kang magagawa dito guys, like wide selfie, super night, pro mode, sky shop, which is yung papalitan yung sky, slow motion, time lapse, dual video, and more. So, okay na po yung camera niya for its price. But, kapag ikukumpara natin sa mga mamahaling smartphone, of course, matatalo to. Dahil nga mura lang naman siya, huwag tayong masyadong mag-expect na, you know, sobrang lupit. Iayon na lang natin yung ating expectation pagdating sa kanyang price, which is, okay na talaga yung pinakita itong phone na to. Overall, napakasulit na talaga nitong Itel RS4. And magiging official na siya ngayong April 15. So mark your dates guys, dahil nga yung official SRP nito is just 6,299 pagdating sa kanyang 16,128GB na variant, and 7,299 naman pagdating sa kanilang 24GB plus 256GB na variant. Tapos, makakapaggamit pa kayo ng voucher sa Shopee. So, around 4K to 5,000 pesos lang yung starting price nito pagdating sa kanilang launch day, guys. Grabe na talaga yon. Plus, hindi pa tayo nagtatapos. Meron din siyang freebies, katulad na laman ng Buds Fire, Buds Neo, and Smartwatch Ultra 2. So guys, ang daming freebies nitong RS4. Kaya naman, kung nagustuhan nyo yung kanyang mga specs, and yung kanyang performance, and yung kanyang design, well, definitely, you must buy at the launch day dahil nga, sayang na sayang talaga kapag i-delay mo pa. Sobrang sulit na talaga nitong Itel RS4, and recommended ko to sa lahat. Perfect na to pang gift ngayong summer, especially kapag magka-graduate na yung mga anak. Perfect din to para sa inyong mga mister na nagtatrabaho dahil nga, mabilis mag-charge. Pwede pang gaming. And okay na talaga siya as a daily phone. So I guess that's pretty much it for this video. I am JP and this is JTN TV. Thank you for watching and God bless. Bye-bye.